Kami igdiyo sa Paddy's Market. Garuman sana kami nasa Hong Kong. Pagmati, may garo kami nasa Hong Kong. Ang ambience, Hong Kong na Hong Kong. Magkano? 70, 80. Yan? 32. Bungan 300 pesos. Less 80. Ay, sa Costco, di ba? 50 lang. Oo, 50 lang ganyan. Ready na, nagre-ready na para sa flight in the Atchan. Naka-check-in na sa route. Ready na maghuli. Bye-bye. Atchan lang, mababay na.